tamang timpla ng sweetly namnam. Iduduyan ka sa sarap ng Great Taste White Caramel. Pili na! Namnamin ang sweetly namnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Alan Ranyola, siya ay may pusong makatao. Alan Ranyola, lahat ay kanyang kaibigan. May pagmamahal siya sa bayan. Alan Ranyola ang kailangan. Ha, ha, ha. Ranyola, Ranyola, Ranyola. Alan Ranyola, siya ay may pusong makatao. Alan Ranyola, lahat ay kanyang kaibigan. May pagmamahal siya sa bayan. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 7:44 ang oras po hatod sa Indokan Pansipani Trading Corporation, your Tent Rentals Authority. Magapod lang kay punong barangay Aminosidal sa 0910-630-8420. Hatod man sa Indokan Clinic ni Dr. Rodi Ante. Siya po yaon, asin bukas oro aldaw. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand. Sali na! Sa Bear Brand, panalo sa tibay, panalo sa buhay raffle promo. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Microban GT. Para protektado ang alaga, dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant, Alaxan FR, Ibuprofen, and Paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR, tapos ang sakit ng katawan. Embassy Whiskey, chill muna tayo. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Ang hapot. Dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mga tugang, ibang personalan, si Henry M. maghapot na. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanununggan. Mga kasimbangan na ang sarong problema may katuyuhan na masolusyon. Ini po ang hapot sa DCGB. Ngunyan po ngaldaw, extended mga tugang ang lockdown kang ginubatan albay. Dapat baga magtapos siya kaso hapon. Alagad po na extender ini dahilan sa padagos ng paglangkaw tabi mga tugang kan kaso kan COVID-19 sa sinabi ng munisipyo. Kaso hapon 28 kaso, mga tugang ang panibagong kaso po dyan sa Ginubatan Albay. Kaya inapunan ko si Mayor Onghoko, mga tugang para sa informasyon tabi sa bagay na ini. Mayor, maray na aga po sa imo. Good morning. Good morning po. Good morning. Yes, Mayor. Onder ka po sa DCGB sa Tuya Tabing programa. Primero, Yor, kumusta na po kamo after na makarecover po sa virus kang COVID? Awan ng Diyos po, Sir Henry. Okay na po. Yes, very good ha. At least ha, talagang. Pero bakunado po kamo, Mayor, ano, di ba? Bakunado po kamo? Opo, Sinovac. Yes, very good. Ako lang tabang ito, ano, para sa imo tabang early recoveries. Anyway,
Kaso bago pa kaya po Mayor, may report tabi si Jimmy na kaso hapon gari nagkaigo kamo ki ano yan, Facebook Live para po sa extension kang granular lockdown. Yan po sa ginubatan. Ano po ang rason kung nakapag-decision po ang sa imong grupo o ang task force na extender po ang granular lockdown sa mga barangay po na sakop kan sa imong munisipyo? Okay, hindi pa po kaya Sir Henry namamati baga so epekto nung 1 week. Opo. Kaya sinasabi nila nag 1 week ng lockdown. Yung lockdown na 1 week hindi pa po namamatian. Okay. Kahapon nga po may 28 na COVID positive cases ang ginubatan. Iyo po. Pang-duwa sa Legazpi. So nag-meeting kami nung COVID task force and ang recommendation ng meso ni Doktora is i-extend pang another week. Sabi ko, Doktora, ano ba kako yung kailan natin mararamdaman ang epekto ng granular lockdown? Kasi, di ba, nag 1 week tayo, pero mataas pa rin ang resulta. Yes. Yan anya is epekto pa yan before ng lockdown. Kasi ang virus baga po, Sir Henry, 2 weeks. Opo. And yung mga nagparasitive is yung mga mga direct contact ng mga Opo. ng mga nagparasitive po. I see. Oo. Iyo Ang good thing kasi, Sir Henry, hindi sa good thing na pero good thing talaga very effective ang contact tracer natin. Opo. Pag may lumabas agad na kunyari sa isang area na may nag-positive, lahat siya ng lahat ng mga first contact, second contact, lahat yan inuobliga na pa-swab. Ay, very good. Very good. So, with that po, Mayor, so mga natitrace po nagpositibo sa COVID, resulta po ito kang gari, tama ba? Yung itong transmission mismo, halid duman sa mga positive and properly identified po kung paano sila naka-acquired kang virus? Ayun po. Kasi yung iba po, like yung working sa tapos malaw sa harong ninda. Iyo. Tapos pagamanta nag-positive, sa harong na naulakitan. Kaya nga nito na po, ang advocacy natin, ang campaign natin, magpapakuna. Yung mga lalo na sa mga working. Number 2, hindi lang tayo magpara-observe ng social distancing sa labas. Pagdating sa bahay, ganun din. Yes. Oo. Ganun din. Kung pwedeng hindi na sarabay magkaroon, dapat within sa bahay, dapat naka-face mask kayo. Kasi kawawa naman yung mga magulang na yung mga senior citizen na dadatmen nyo na hindi ganit nagluwas niya at nako-COVID. Iyo po. Dahil sa mga nagtatrabaho sa luwas, pag naglaong sa balay, pag naninda, kampante na sa balay, wara, kung sindan may dara ng virus, o perak man ang ma-infect ng mga kaiba sa balay, di ba? Totoo po yan. So, ang gusto sabihin tabi, Mayor, na itong mga nagpositibo sa COVID po dyan, sa susog sa contact tracing kan sa imong mga pag-iriba dyan, acquired po ini talaga, halid duman sa mga, karaklan sa mga working, o pirming nasa luwas, Kaya nagkaigwag sa ibang miyembro kang pamilya? Opo. Nasa balay na yan, mga tulong sa balay, maski akos na-infect ka na. 8 years old, arugsan. I see. Pamilya na. Okay. Pero Mayor, asap na po, pira ang aktibong kaso po kang COVID sa Ginubatan? 103 gate po. Sir Henry, 103 o 105? Oo. More or less 103, Ini po nakakon dyan, naka-spread din dyan sa iba-iba pong barangay nindo? Yun po. Nga na po, dati 41 ng granular, nga na 42 na. Tapos sarong barangay na dating included, 5 na. I see. 5 na ang doon na-infectan dahil lang sa isa. I see. So out of 44 barangay, saro na lang po anday kasarabay sa granular lockdown po nindo, Mayor? Dua na lang, 42. 42. 42 na kami. 42 na. Okay, sasabihin talaga, may transmission na makaskas. Mayor? Takon suday nga nagkaigwa kilimangon yan, makaskas o lakit. Kung itong sarong barangay yun na nagkaigwa kilima, harayo ito sa sentro, di ba? Iyo, harayo. So nga na included yung bat-bat. 21 kilometers. Kaya lang, yung na-infected duman is working.
I see. Oo. Nadara niya sa harong. Nadara niya sa barangay. Nadara sa harong. I see. Okay. So with this granular lockdown, tabi Mayor, ano po, may mga restrictions kamong pagbaba o dagdag ta? Nabasa ko po sa inutin ng order kang inot. Iga po kamong idadagdag duman para sa movements as in out kan mga tao po diyan sa imong munisipyo? Yan po, may ano po, kami, piga ano na po, so draft ng EO. And yung dati po kasi bawal lang lending pumasok. Ngayon, lending, yung mga nagpapautang sa mga barangay. Oo. Ngunyan, nagda-draft na ng EO na biga ano po, so consensus. But ang initial pa lang na ano is pwede nang pumasok yung mga sa lending institution, pero may antigen test ano sila. Ayun. Result na papakita sa sa checkpoint na ano po, validity within 3 days. Iyo po. Alam mo mga Kahit bakunado ka Sir Henry, Opo. kailangan mo rin mag-present ng ng antigen test result. Yeah. Para tama po para pasiguro tabi Mayor. Sumining ining mga masiringil o ano man na klase yan. So mga appliances baga Mayor na mapigo-urulugan, gabos na malog sa barangay, bakunado o bako, required po na antigen test. Opo. Then, kung ang sisingilon sa mga COVID positive tsaka yung mga quarantine, hindi na muna, pass na muna sila. Ayun. Pero yung mga hindi infected, pwede silang maningil doon. Ayun. Okay. Very clear po yan. What about po Mayor Sukuan? Paano po malaog sa munisipyo nindo na may ibang tuyo po na bako taga Ginubatan? Kung essential po, pwede. Okay. Pero kung may, like yung mga iba pong negosyante na may negosyo digdig, may negosyo digdig, pwede sila syempre kasi papresent lang nila yung mayor's permit nila na may tindahan digdig sa Ginubatan. Opo. Syempre, kung baga sila po, papalaogon ta, negosyo yun. Yes, Pero kung sa mga masaraod